Ako ng baril. Mas pinainit. Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Parang kamukha mo na si Jollibee, dude. Ay, kabisyo. Kasama pa rin DJ Rakitera. DJ Titangelo. At hindi na kami magpapaligoy-ligoy pa rito. Welcome na natin ang ating top secret caller ngayong gabi. Hello, magandang gabi sa'yo. Hello, ma'am. Magandang gabi. Yes po, good evening po. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Isabel, Isabel. Ilan taong ka na, Isabel? 28 po. 28. Sang lupalop ka naman galing, Isabel? QC. UC. Oh, parang medyo familiar kay Titangelo yung boses tsaka yung pangalan mo, ha? Okay. Titingnan na lang natin kung ano tong top secret ni Isabel. Ilan taon nga ulit? 28. 28? Taga QC. Isabel. Natandaan mo agad yun? Mabilis ako dyan. Ako nalimutan ko, pero ikaw, Titangelo, talagang nakabisado mo. Pinasulat ko na kagad. Okay, sige. Hindi na tayong paligid-ligid pa. Isabel, 28 from Quezon City. Ano ang top secret mo? Top secret ko right now is kabit ako ng TL ko sa work and soon to be an operations manager. Kabit ka ng TL mo sa trabaho at itong TL na to na karelasyon mo ay magiging operations manager na. Tama ba? Yes po. Si TL yung magiging operations manager, tama? Yes po. So, ikaw meaning agent ka? Yes. Oh, ilan taon ka na sa company? Dito sa company namin, ano po lang, magto 2 months. Magto 2 months. Pwede mo ba ikwento sa amin paano nangyari ang lahat at naging magkarelasyon kami ni TL? Ay, naging magkarelasyon kayo ni TL? Actually, ano kasi siya, wala siya sa usapan na magkakaroon kami ng relationship. Umpisa pa lang, sinabi ko na agad na ayoko ng no strings attached, ayoko ng may attachment. Kung gusto mo ng fuck, di go for the fuck tayo. Pero kung kung mag over the backod na, ayoko na kako ganun. Parang sobrang kasi sobrang consistent talaga. Day by day ko ano yung pinapakita niya from morning up until night. Ganun talaga siya. So parang eto si maarting Aya girl nahulog kay TL ganyan. Tapos ang nakakaano kasi dito ngayon is nakipaghiwalay na siya sa partner niya. Mhm. Ang hindi ko naman kasi talaga ina-expect na tototohanin niya or whatsoever. Siyempre ako as a kabet type, gagawin ko lahat para makuha ko yung kumbaga mag-benefit ako sa kanya since nagbe-benefit din naman siya sa akin through sex. So parang ako gagawin ko lahat ng way, bibilugin ko, ganyan-ganon. Nabilog siya, nagpabilog siya. Tapos parang nagkaroon kami ng plano na gusto mo magsama na lang tayo, ganyan-ganon. Tapos for me, plano-plano lang naman siya, hindi ko naman siya balak tutuhanin. Tapos one day, sabi niya nakipaghiwalay na siya sa asawa niya, nagpa-plan na siya na maghanap ng bagong bahay and ng place dito sa malapit sa akin. Tapos lilipat kami ng company, ganyan. Tapos parang hindi ko na alam paano i-stop. Hindi ko alam paano sasabihin sa kanya na, uy, hindi totoo. Hindi ko kayang iwan yung asawa ko ngayon. Hindi ko kayang iwan yung anak ko para sa'yo. Pero siya kasi ginawa niya na agad. So parang ako medyo na, ewan ko kung nagigilty ba ako or hipokrita lang ako. Pero parang hindi ko na alam paano lumabas.
sa ganitong situation. Mhm. So, recap lang tayo dun sa mga sinabi mo ha. So, basically, pamilyadong tao kayo ni TL, tama? Yes po. May both po. kanya-kanya kayong asawa, may kanya-kanya kayong mga anak, tama? Yes po. Kasal ba? Parehas? Eto si TL lang. Ako kasi hindi. Mm. Okay. So, ikaw wala ka naman talagang balak na hiwalayan yung partner mo sa kasalukuyan, tama? Yes, wala. Kasi sobrang mahal ko talaga to. Okay. Ang intensyon mo lang doon sa pakikipagrelasyon mo kay TL ay para magkaroon ka ng benepisyo para magamit mo siya or para doon sa pak-pak na yan. Tama ba? Bukod sa fact, syempre, benefit din sa work. Kasi ang laking bagay niya eh. Mhm. Kumaga parang lahat ng, alam mo yun, lahat ng means po, talagang nasa akin, ganun. Kumbaga marami kang nagagawang Mm-mm. I mean, may mga trabaho na napapadali para sa'yo because of him. Tama? Yes po. Perks of being kabet. Okay. Tapos, si TL na maging operations manager na, hiniwalayan ang kanyang asawa para sa'yo. Yes po. Pero kasi, hindi ko naman sinabi na maghiwalay kayo or whatsoever. Sabi ko nga sa kanya, sabi ko sa kanya, kung gusto mo, pwede naman natin ituloy na ganito, secret-secret lang. Sabi ko, pwede naman yung ganito na kung gusto mo, kung gusto mo makita, edi ko. Kung gusto mong mag-message tayo, okay lang din. Pero ayoko ka ko umabot dun sa attachment nga. Mhm. Pero since parang nahulog na nga, nag-I love you-han na, nag-I miss you-han na, ganyan-ganon. Tapos Buti- biglang umabot siya sa point na parang ready na siya Mhm. na mag-settle naman sa akin, na parang, asawa mo nga nakuha mong iwan, tapos magsisettle ka sa akin. Tingin mo maniniwala ako. Parang ganun. Pero wala bang nakakakita sa inyo? Wala bang nakakahuli? Wala bang nakakaalam ng relasyon ninyo? Baka may mag-splook, gano'n? Actually kasi, sa BPO kasi ako nag-work, so parang normal thing na siya sa BPO. Parang Normal. tekma na gano'n. Parang, Kumbaga na-normalize ano sa siya, isang BPO Yes. industry. Yes. Yeah, actually, sobrang normal na siya. Parang imposibleng hindi magkaroon ng gantong issue ang isang BPO agent sa TL, ganun. Okay. Isabel, ginagawa mo ba to dahil gusto mong maging komportable ka doon sa workstation mo, sa mismong ginagalawan mo sa trabaho, or para mas mapabilis ang lahat ng bagay sa'yo? Ganun ba? Yes po. Yun talaga yung ko. Yun Goal talaga yung mo. main reason ko. Yes. Ay. So ngayon naiipit ka sa isang sitwasyon na ginusto mo naman pero iba yung intention mo doon sa intention nung taong napili mo na pak-pak, ganon. Kasi for me, ang gusto ko lang naman, akala ko kasi yun lang din naman ang gusto niya. Mm. Kasi umpisa pa lang, kumaga parang nagyayabang na siya sa akin na meron na siyang kabit before na iba, bago ako. So parang for me, okay, normal na pala sa'yo to. Eh di, sige, go. Ito talaga, benefit din naman ako sa'yo. May nakukuha ka rin naman sa akin. Eh di, same-same lang. Enjoy lang natin. Kaso, nasobrahan sa enjoy, nakipag-iwalay naman sa asawa mo. Pero hindi ko gusto kasi na umabot kami sa ganun. Yung maghihiwalay pa sa asawa, tapos kami ang magsasama. Curious lang Parang ako, hindi saan gusto kayo papak-pak ganyan? Saan kayo nagkikita? Paano yung mga galawan ninyo? Paano ba yung galawan ng ganyan kapag nasa BPO industry? Oh, Ano? parking lot kayo? Ganun? Ano kasi kami, since TL nga siya, di ba? So, since TL siya, kaya niya akong itakas. Kaya niyang itakas yung in and out ko sa workforce na hindi ako hanapin sa prod, ganyan. So, may times na pag ang pasok namin is, mag-half-day ako, kunyari papasok ako sa work. Pero, yung first 4 hours, nasa labas kami, saka na kami papasok half-day, ganyan. Yun yung time namin para maka-atakas or makaalis. Magaling ba? Maliit naman kasi maliit lang yung patutoy niya, pero for the performance, solid talaga. Gano'ng kaliit?
Mais-small lang talaga siya eh. Anong May small? maulo, pero mais-small. Ganun ba? Ulo lang, ganun. Ulo-ulo lang, walang kahalong katawan. Yes, ulo lang, ganun. Parang ano, gano'ng kalaki ulo? Sige nga, ano mga... Lollipop, Parang ganon. lollipop na chupa chups, ganun. Malaki yun eh, di ba? Yung malaki. Ano ba? Actually, kasi itong sa asawa ko kasi ano eh. Itong sa asawa ko, solid. Gusto ko. Pero siguro, naisip ko kaya minsan, pag nag-eemehan kami, kung kung ang pututoy ng asawa ko napunta dito sa pututoy ni TL, baka papayag din ako. Maghiwalay na lang kami ng asawa ko, ganun. Talaga kasi binibigay ni Lord lahat. Parang ganun. Ang liit ng putoy niya, so parang hindi ako nasasatisfy sa size. Pero sa performance, all goods talaga. Sige nga, kung usapang performance, anong ginawa sa yung performance nito na hindi mo malilimutan? Yung pinerform niya sa'yo. Nag-carfuck kami sa gilid ng kalsada kahit may mga nakapark na ibang sasakyan. Tinted Tapos naman yung lang sasakyan. ako, naka-doggy kami sa passenger seat. Tapos nakatayo siya sa labas. Nasa labas siya? Nasa loob, yeah. Sabi ko nga sa'yo, ang wild na itong tao na to. Alam mo yung nakatayo siya sa passenger seat, naka-open yung door. Tapos nasa passenger seat ako, naka-doggy ako dun. Ganun. Ganun siya Tapos katindi, kahit dude. may mga dumadaan na mga sasakyan, andun na, for the go siya. Saan kayo madalas? Na lugar? Malalaman. Hindi, para videoan ko kayo. Kukulit nyo! Actually, nagawa na namin yan at nabidyohan kami. Wait, Nabidyohan kayo? Tama? Tama ba kami ng pagkarinig? Oo, nagawa namin. So nag-viral ba kayo? Nag-viral kayo? Ganun? Dito sa lugar ko, kami na videohan. Kaya nga sabi ko, gusto ko ng stop kasi mamaya kumalat yung video, tapos makita ng asawa ko, gano'n. Nasaan siya para mapanood namin? okay, papahanap ko na lang. Papahanap ko na lang sa mga friends ko. Saan ba yung lugar mo, Kuya Siri? Secret! Kumakit ulo ko ngayon, Mahilig dude. kasi kami sa mahilig kaming sa car lang. Minsan magdadrive siya sa parking sa office. Tapos, pagpapasok na sa mga guard, hahawakan ko yung pututoy niya. Tapos, syempre, titigas, ganyan. Tapos, ibibj ko na siya. Tapos, ipapark niya lang. Doon lang kami sa parking. Tapos, magka-carfuck na kami doon. Ia-atras niya lang yung upuan niya. Or kaya minsan doon kami sa backseat. Ganun, mahilig kami mag-ganon eh. Grabe. Teka lang Parang SPG secret file pa. Dapat pala Friday ka tumawag. Ituloy kayo Hindi. natin ito ng Friday. Pero dude, alam mo, seryoso din naman talaga yung kanyang sitwasyon ngayon. I mean, yung problema niya talaga, kumbaga, malaki to, di ba? Yes. Iba yung intention niya dun sa nangyayari ngayon eh. Yes. Kumbaga yung goal niya, parang, uy, hindi ito na yung goal ko ah. Parang hindi na kami match ng goal nito ni TL ko ah. Pero dude, sabi niya kanina, kung parehas lang din daw ng batuta ng asawa niya yung batuta ni TL, iiwanan niya. Excuse me. Dumigay ka, dude. Nabusog ka ba sa caller natin? Parang nabusog ka sa caller. Excuse me po. Excuse me po. Di ba? Oh. Kasi grabe naman talaga. Natamo na, dighay na tuloy ako. Hindi, baka nasabi niya lang yun for the sake of. Hindi, talagang trip niya rin to si ano. Ramdam ko Trip kay mo din si Isabel. TL Oo, talaga? trip niya rin. Trip mo din? Siguro ngayon, oo. Oo na. Pe- Oo na, trip ko na rin siya ngayon. Pero nung umpisa parang Hindi. sabi ko agad na ayoko walang walang feelings to. So, nandun sa lollipop yung Pero feelings, ngayon- ganun? Hindi siya ganun, dude. Pero ramdam ko na eh. Hindi tatagal ng ganyang katagal yan. Na 2 months na. Sa isang buwan pa lang eh, mararamdaman na ni girl kung ano nararamdaman niya doon kay TL eh. Pero may feelings ka ngayon, Meron na. Isabel? Ako? Oo. Feeling, Para kay TL ah. kay TL, hindi ko alam. Ginagamit ko siya, oo. Yun yung tamang term. Alam ko sa sariling ginagamit ko siya. O kung wala All kang costs. feelings Yun ngayon, talaga. bakit hindi mo kayang bitawan? Hindi ko siya kayang bitawan kasi nga nagbe-benefit ako sa kanya. Pero when it comes to feelings, alam kong wala. Kahit ganun. Pero kung sa benefit lang, ito yung ayokong bitawan, ayokong mawala. Malaki ba kinikita mo dyan sa opisina ninyo?
Sucks lang. So ano yung pwedeng mangyari kung sakaling bitiwan mo na si TL dyan sa opisina ninyo? I mean, anong pwedeng mangyari sa'yo sa trabaho kung sakaling sabihin mo kay TL na stop na natin to? I'm sorry again. Ano yung po pwedeng mangyari kung sakali na sabihin mo kay TL na itigil nyo na yan? Medyo medyo delicate nga ako kung sasabihin kong itigil kasi nga hiniwalay niya na yung partner niya eh. So parang feeling ko may feelings na to sa akin. And baka gamitin niya sa akin yung mga videos namin. Pag sinabi ko na stop na lang natin, ganyan. So parang yun, parang delicate ako sa ganong situation. Ba't ka kasi nagpa-video? Eh, iba kasi yung feeling eh. Iba yung thrill pag napapanood mo yung sarili mo. Ganon. Ah, may thrill pala kapag napapanood yung sarili. Ba't yung parang feeling ko parang, di ba siya yung nakakailang? Hindi, mas nakakaano siya, mas nakaka-arouse siya while you're ganon, parang habang nag-ano kayo. Ito kasi asawa ko sobrang walang thrill sa bed. Wala, nothing at all. Kaya nung na-experience ko to si TL, parang, ganon talaga yung reaction ko. Pogi ba si TL? Hindi, Ano itsurahin? hindi rin. Ano nga itsurahin? Hindi rin. Ang layo naman sa... Ay, ano itsura rin? Sorry. Di, pagkakarinig niya may itsura ba? Ganun. Parang singkit-singkitin. At Chinese kasi siya, parang Chinese, ganon. Chinese. Ano pangalan? Ay! Charot lang. Charot lang? Oo, Ito ito naman naman. to. Hindi naman Ito namin naman tinatanong nabiro. talaga yan. Oo. Oo. Malay mo Wala lang nang may splok mo pangalan. bigla. Oo. Wala nang mga Chinese, no? Apelido na lang. Charot. Biro lang. Ay. Isabel. Oh, I'm here. Nagchachapi kasi kayo, parang nag-static yung line niyo. Hindi, ginagawa talaga namin yan para Para makapag-isip-isip ka. Oo. Ano nang balak mo ngayon? Ano na talagang gusto mong mangyari ngayon sa buhay mo? Ano ba? Gusto ko nga i-stop. Gusto ko nga nang sabihin sa kanya na na wag mong close the door. Wag mong hiwalayan yung asawa mo, pero sige, tuloy natin. Parang ganun. Gusto mo bang ng payo, ganon? Gusto mo ba ng thoughts mula kay hindi. Titan Kasi kahit Jedo? naman anong sabihin ng ibang tao, sarili ko lang din naman susundin. Diba? Yes. So, parang gusto ko lang siyang i-share. Yes, validation lang. Okay, at least nagtanong naman tayo, di ba? Oo. Okay. De, tsaka na-appreciate naman namin na nag-share ka ngayon sa programang ito. Pero Isabel, nag-e-enjoy ka pa rin until now. Kasi syempre, hindi lang naman porket ginagamit mo siya. Wait lang. Yes po, kasi talaga, lahat talaga as in. Even yung milk ng anak ko, rent ng bahay, bills. Benefit. So more of benefit Kaya, talaga than the feelings itself. Benefit talaga, yes po. Benefit talaga. Ba't hindi ba nabibigay sa ito ng asawa mo? Hindi kasi eh. Ang dami kasing anak ng asawa ko sa una. So, parang may 3 na siyang anak sa una. So, hindi niya na kayang bumuhay pa ng panibagong pang-4, pang-5, pang-6. So, yan ang nagiging way mo para mabuhay Parang din itong mga iniisip bata. ko na lang, ginagawa ko naman to para sa atin eh. Parang gano'n, para mapagaan yung buhay natin. Kapag parang ginagaslight ko lang yung sarili ko. Aware ka, no? Yes po. Aware Hindi siya. ako, Hindi niya kailangan ng talaga alam mo, advice. parang yung ibang tao na hindi ako ganito, hindi ganyan. Ako talaga alam ko sa sarili ko yun. I need to be honest to myself. Mhm. And you are honest. Kasi sarili ko na nga lang, di ba lulukuhin ko pa ba? Mhm. Pero yun nga, yung mga part naman na meron kayong video, nakipag-iwalay na siya sa asawa niya, ano ba, yung takot ba nandyan sa puso mo? Hindi ka ba rin ba natatakot doon sa pamilyang meron ka na baka masira pag sakaling nagkaalaman na, gano'n? Kasi,
magulo na rin kasi kami netong partner ko. That's why isang reason din kung ba't ginagawa ko na yun. So, para sa akin, kung malaman or hindi, regardless, wala na. Okay lang, mawala ka, may TL naman. Kung hindi ka man mawala, o di okay, goods pa rin. Di buo yung pamilya ko, parang ganun. Paano kung mawala sila parehas? Mawala sila parehas. Syempre hindi ako papayag na mawala parehas. Kung may mawawala, isa lang dapat. Okay. Wala naman, di naman namin kailangan, di naman na namin kailangan sundutan yon. Yun, pinapakinggan ka lang din Yes, so namin. gusto ko lang talaga, gusto ko Oo. lang talagang i-share yung kagagahan ko and everything. Wala naman nag-judge na gano'n. Wala naman. Wala naman. Ay. Anong tingin mo? Anong nakikita mo na pwedeng maging ending nitong lahat ng ginagawa mo? Kasi aware ka naman eh, di ba? Aware ka naman. Sabi mo nga, ayaw mo i-gaslight din yung sarili mo, alam mo yung nangyayari, di ba? Tingin mo lang, anong tingin mo pwedeng mangyari? Pahinatnan netong lahat ng to. Sooner or later, pag naghiwalay kami ng partner ko, sa kanya din bagsak ko. Kasi ganun din naman na hiniwalay niya na yung asawa niya and yung anak niya. Tapos parang pinapaikot ko lang siya na, sige, hiwalayan ko na rin yung partner ko. Wait lang, antayin ko lang yung ganito, ayusin ko lang yung ganito. Parang ganun. And naniniwala kasi siya sa akin eh. So, if ever malaman ng partner ko, di ang bagsak ko sa kanya din, kay TL din. Pero kasi honestly speaking, kaya ko talaga to siya ginagawa kasi alam kong mas kayang mag-provide ni TL kaysa dito sa partner ko ngayon. Ikaw lang, nakikinig kami sa'yo. Ayun, yun lang naman talaga. Even yung mga kawork ko, pag tinatanong ako, bakit ganyan? Kasi kung, alam kasi nila na talagang mahal na mahal ko tong asawa ko. At sobrang proud ako. Gusto ko lagi ako sinusundo and everything ganyan. Pero kasi, kung ano lang, kung iisipin ko lang din, mas mapoprovide din ako nito ni TL compare sa asawa ko. Paano ko ba masasabi to? Huwag na natin sigurong sabihin na mahal natin si Mr. No. Pero, kasi ang hirap naman yun, di ba? Parang, ikaw lang, ba't mo nasasabing mahal mo si Mr. pero nagagawa mo yung ganyan? Gusto ko lang di makuha yung mo eh. Yung, Punto de vista. yan, punto de vista. Na ginagamit mo yung sentido komon mo. Di ba? Kung bakit mo nasasabi yung ganyan na bagay na mahal mo si Mister. Hindi, gusto ko lang malaman, ha? Gusto lang namin malaman para lang din maliwanagan kami bakit mo nasasabi. Oo. Baka ito yung isa pang klase ng pagmamahal na hindi natin masyadong alam. Di ba na parang, Yes. baka may ganong klaseng pagmamahal na parang mahal na mahal mo pero kaya mong manloko. Yung ganon. Yung hindi pa natin Pero nasisilip ng mga bagay na ganito. Oo. Na kailangan pwede natin mo- matutunan. Totoo. Hindi naman. Kailangan lang natin malaman. Yes. Diba? Hindi naman matutunan at para i-apply sa buhay, diba? Kundi para maunawaan lang. Mas Oo. malalim na maunawaan ng ibang tao na nagsasabing mahal nila yung asawa nila kahit na nagluloko sila. Kasi di ba pinagtatalunan natin to? Mamaya na natin pagsalitain si Isabel para makapag-isip-isip siya. Okay, sige. Kasi pinagtatalunan natin to, hindi lahat na nanloloko nang walang dahilan. Mhm. Minsan may mga nanloloko na may dahilan eh. Mhm. So baka ito yung magandang example. Hindi ko lang alam Baka ito yung magandang example ng taong nanloloko na may dahilan. Baka may malalim na dahilan. Alamin natin, bigyan natin siya ng Pero kung papakinggan natin siya, I mean, kung babalikan natin yung mga sinabi niya, ang dami niya ng rason na sinabi. Yes. Pero, mapapatanong ka pa rin kasi parang feeling mo hindi pa rin sapat Hindi yung sapat mga sinabi niya kanina para sabihin niya talaga Mahal na niya mahal yung niya. asawa niya. Parang you claim to love the person but then your action doesn't show. Parang something like that. Anyway, balikan na natin si Isabel. Isabel, nandiyan ka pa ba? At pinatay niya na yung tawag. Sabi na eh!
Isabel! Ikaw, Isabel, ba't mo ginagalit? Wala na. Nawala na si Isabel. Alam ko na yan. Antay ko lang. Exita niya talaga yan. Exita niya talaga yan. Diba? Exita niya yun. Kasi, mga kabisyo, ako nagtitimpi lang talaga ako kanina pa. Sa totoo lang, di ba? Hindi man ako siguro ang nakakarinig at nagagalit lang din at nalulungkot para kay Isabel. Pero yun nga bigyan natin siya ng we listen and we don't judge culture to Ito yung programa natin Pero, syempre, ayaw din natin i-tolerate yung mga ganung bagay. Baka kasi may mga nakakarinig sa atin dito na, normalize natin yung ganyang bagay. Dahil si Isabel nga nakakalusot Hindi. Hindi ganun yun, kabisyo. Diba? Na para masabi mong mahal mo yung isang tao, nakakagawa ka ng ganung bagay. Hindi maganda yun, Ganun na ba ang basihan ng ating pagmamahal sa isang tao? Diba? Ang daling sabihin mahal mo yung isang tao pero naloloko mo, no? Parang, diba, nanonormalize na yung ganung bagay na nagchichit ako, nagloloko ko, may bumibengbang sa nagpepek kami. Pak. Oh, yun, ganun. Di ba? Kaya mo, sa sobrang di ba? Hindi, totoo lang kabisyo. Kayo, isipin nyo yun. Isipin nyo yun. Ilagay nyo sa sarili nyo yun na paano kayo yung nandoon. Kayo yung guy. Di ba? O kaya, kahit yung mister ninyo, di ba? Ganun na. Sinasabi, mahal ko to Pero, let's make Pak. pak. Sa car. With video. Ikaw, para sa'yo, dude, anong Anong tingin ko dito? wala naman na siya. Hindi naman natin na siya ginajudge. Yung Naman. scenario Kumbaga lang. ako, personal ko lang to na opinion. Yes. You don't say I love you to someone you don't really show that you love. Alam mo yun, parang your words should match your actions. And words without action means nothing. Kumbaga, wala And, di ba, pag sinabi nating mahal mo yung isang tao, it's a continuous and a consistent effort to choose the person every single day. Every single minute, every single second of your life. Na kahit walang nakatingin at hindi nakatingin yung asawa mo, partner mo, nasa workplace ka, nasa simbahan ka, nasa parke ka, kahit sa parte ng mundong ito, siya pa rin yung pinipili mo. That is true love. Dude, sabi nga ni Bo Sanchez, meron tayong tinatawag na pirated version of love. Ito yung tipong sinasabi mo mahal mo, pero your action doesn't show na mahal mo yung tao. Hindi tugma. Hindi sa mga tugma sinasabi mo yung ginagawa mo. Pirated version of love. Mahal mo kasi wala ka ng choice. Siya na yung tumanggap sa'yo. Kasi sinusundo ka naman, hinahatid ka naman. Pero hindi Hindi mo siya ma-equal to love. Kung ano yung klase ng pagmamahal na dinefine ng Panginoon sa atin. Alam mo yun? Yes. Kumbaga, ano bang definition ng pagmamahal? At ang pinaka-definition ng pagmamahal ay ang Diyos. Siya lang din ang nakapagsabi at nakapagbigay ng tamang definisyon ng pagmamahal. Sabi nga nila kapag in-state mo daw yung nandun sa Corinthians, taray nagbigay na ng Bible verse. Bible verse! Pero, dude, babanggitin mo ba sa Corinthians? Kabisado mo ba? Hindi. Hindi, dude, ito, silipin din natin yung kabilang banda. Oh, sige. Kung bakit niya nasasabi din na mahal. Kasi ayaw din natin yung tinitignan lang natin yung puro kabutihan Na nakikita natin na parang, sa atin kasi, ito yung maganda, ito yung mabuting dapat gawin Pero kasi, tinitignan ko din yung sitwasyon niya Baka akala niya kasi, yung pagmamahal na sinasabi niya doon sa asawa niya, yun yung bagay na nakakasurvive yung mga anak nila. Na mahal nga kita di nga kita iniwan So gumawa na lang ako ng paraan para makasurvive yung mga bata. Para hindi na ako manghingi sa'yo. Hindi na kita i-pressure na ganito. So katawan ko na lang ang magsasacrifice para dito. So parang dun niya nakikita
Yung Yung salitang- sakripisyo ng pagmamahal niya. Yes. Ganon. Doon Kaya- papasok yung pagmamahal niya. Yes, yun na nabubulag siya sa maling bagay na akala niya ginagawa niya yun kasi mahal niya yung asawa niya. And that is the pirated version of love. Yes, yun nga. Yun nga eh. At nandun siya ngayon. Kasi tanong natin kanina, 'di ba? Ba't mo nasasabi 'yan? And onti-onti kong iniisip din. Kaya niya siguro nasasabi 'yun kasi sabi niya nga walang iwanan ng asawa, 'di ba? Asawa mo, wag mo iwanan. Walang hulugan ng feelings, 'di ba? Kasi ako, nagbe-benefit lang ako sa'yo, nagbe-benefit ka sa akin, nagbe-benefit ako sa'yo. So ngayon, ginagawa ko to para Very sa transactional Yes. yung meron sila. Transactional, Yes. I think it is the best word Yes. for their relationship eh. Yes. May nakukuha ka sa akin, may nakukuha ko sa'yo, then we do this Yes. action. Yes. Diba? Yun eh. Kumbaga, no feelings involved, transaction lang tayo, business to business. Okay. Kaya nasasabi niya, mahal ko asawa ko, hindi ko nga binubulyawan eh. Hindi ko sinisigawan. Hindi ko sinasabi, magtrabaho ka para sa mga anak natin dahil ang dami mong anak. Ganun, wala. So, doon niya nakikita yung salitang pagmamahal. Na which is, mali. Na hindi natin dapat i-normalize Na hindi dapat natin i-normalize. Tama. Yun lang din. Para maliwanagan lang din yung mga kabisyo natin anong pinaguhugutan nito. Kasi sinasabi nila, 80-80 to si ate ganito. Minsan kasi may pinaguhugutan din eh. Naakala nila na yun yung bagay na tamang gawin para makasurvive, para matustusan niya yung mga pangangailangan at hindi masira yung relationship nila. Pero yung pala, mas doon pa pwedeng masira. Kung ano man yung relasyon na meron sila. Yes, pati sarili mo wala ka ng respeto. Nasisira din yung sarili mo paunti-unti na hindi mo nalalaman. Yes. Self-sabotage yun eh. Yes. Nakakalungkot lang din na Oo. nandun siya sa senaryong yun. Alam mo, inisip ko din naman na okay, nanay siya. Oo, sige, nandun ka na kailangan mong gawin tong mga bagay na to para sa mga anak mo, anak ninyo. Pero hindi naman na yun yung pinaka last resort mo eh. Tama. That is not your only choice. Tama. It is just a choice that you made because you feel like this is the best choice or the most convenient Yeah. decision that you'll ever make in your entire life. Pero kung tutusin, ang daming paraan. Dami. Tayo ng construction business, di ba? Charot! Tumidarot. Di, tsaka dude, alam mo, natatakot din ako para sa caller natin kanina. Kasi, hindi niya sigurado kung siya lang ba yung taong nakakapakpak ni TL. Kasi kung kaya niya ngang gawin yun, 'di ba, sa asawa niya, siya, sa kanya na rin mismo nang galing eh. Baka hindi rin naman iwanan din naman siya, 'di ba? Kung sakali na mas makakita ng mas bata. Yung mga ganun ba? For sure, come and go lang din naman ng mga tao sa industriyang yan eh. So marami ka talagang makikilala at kung hindi matindi yung pagkapit mo doon sa paniniwala mo sa salitang pagmamahal, self-love at kung ano-ano pa, bibigay at bibigay ka sa tukso na nasa paligid mo. Sad. Alam mo, minessage ko siya. Sabi ko, we pray and hope for peace of mind and peace of Yes. heart. Kasi mahirap naman talaga yung pinagdaraanan niya. And sabi niya nga kanina, aware siya eh, diba? Si Isabel, aware siya about everything. And aware siya dun sa feelings niya. Siguro na-process niya na rin. Pero iba yung aware ka lang dun sa may ginagawa kang aksyon para mas mapabuti yung buhay mo and ng pamilya mo. Because at the end of the day, it's not just you. It's about the future of your family and the children. Sad. At nakakasad din yung TL ha. Yes. Hello. Kawawa din yung asawa niya. Kasi kawawa yung asawa na iniwan, Yung na anak. hiniwalayan. Di ba? Hindi lang naman sila. Yung mga bata nagsasuffer doon eh. Tapos kapag kumalat pa yung video, di ba? Yung bata din ng kawawa. Anyway, sana magkaroon siya ng wisdom. Or try na lang kaya talaga niya, dude, na magano. Di ba meron ngayon yung mga OnlyFans? Gawa na lang siya ng account para yung sa sarili na lang talaga niya yung... Alam mo yun, sarili mo na lang yung ginagawan mo ng
kung ano man, hindi na ibang tao nakakaapekto ka sa... I mean, eto, parang last resort kung talagang yun yung way na Oo, kung yun yung parang- talaga yung thinking niya para Oo, makasurvive. pavement niya. I mean, yun na yun eh. Bakit hindi ka nalang gumawa ng something sa sarili mo tapos wala ka ng ibang madadamay pa na ibang tao? Gets mo? Hindi yung parang may pamilya ka pang pwedeng Masira. sira, sarili mong pamilya, masira. At least kung sa ganun, parang, okay, sarili mo lang din naman yung ano eh. Kung gusto mo na lang nagsasakripisyo. sirain din yung sarili mo para makasurvive, di ganun na lang na bagay yung gawin mo. Parang Oo. ganun yung punto, di ba? Tapos tsaka mo i-gaslight yung sarili mo na, hindi, okay lang naman to, this is for survival. Yes. Oh, yun. At least wala kang tinapakan tao. Totoo. Sarili mo lang talaga. At saka malaki kita daw doon ngayon na. Tatanungin ko nga yan. Susubukan ko nga dyan. Dude, alam mo, marami kayo. Marami kayong mga nagbabayad para doon. Kunwari ka pa, may account ka doon, no? Wala akong ganun. Hoy! Hindi ako nagda-download. Di ka nagda-download, ang ginagawa mo. Personal. Langya! O kayo mga kabisyo, tuwan-tuwa kayo. Parang kayo hindi kayo gumagawa. Talaga nga naman. Ng oo. kabutihan. di ba? Kabutihan. Kabutihan. Oo naman. Ano naman mga kabisyo natin? Makikay. Ano? Ka? Makakalimutin? Kakalimutin, katulad ko. Makikisig. Makikisig. Maka-Diyos. Makadiyos. Oh, pwede ba din makabayan. Makabayan. Makamandag. Makamanda. Makamama, makapapa. Bala na kayo dyan. Anyway, isa na namang gabi ang pinagsaluhan natin na punong-puno ng aral. At naway maging eye-opener ito sa ibang mga kabisyo natin Yes. out there, no? Tsaka hindi porke nagiging normal sa isang kumpanya o sa isang industriya yung pakikiapid, kabitan, pagkasira ng pamilya. Iti-take na natin siya as tama. Yes. Hindi. Kahit kailan, hindi magiging tamang mali at hindi dapat nino-normalize yung mga ganyang bagay sa Tama. isang kumpanya. Sana mas mapaigting pa, 'di ba, yung pagsusulong ng mga policies sa mga companies tungkol sa mga ganong klaseng maling gawain. Kasi dude, naniniwala ako na kung matindi lang yung surveillance at pag-execute ng mga laws or parang batas pagdating sa mga pribadong kumpanya tungkol sa pakikipag-apid, ganyan. Feeling ko may takot eh. May takot din na mamamayani dun sa mga puso ng empleyado at maging ng mga boss or leaders eh. Paano kung pati yung mga leaders na nasa tuktok Yun na nga, dude eh. Kumbaga parang na kailangan sila magpatupad ng mga ganyan. Pero sila din ang gumagawa numero 1. oo, sila dapat magpapatupad pero sila pala nagpapatuwad. Yun! Diyos ko. So sana talaga magkaroon ng mga ganong klaseng mas matibay na na pagpupush sa Bel, ganung pagpe-pray ka namin Yes. Anyway, Kabisyo, maraming salamat sa inyong pakikinig. Nakapiling ang Basa Princess DJ Raketera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? This is Top Secrets.